ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo. So, hello! Welcome back sa ating channel sa Pagkakaperaan. Online nga po pala ito. 57 subscriber na po tayo. So, thank you. Kasi na 57 na rin po tayo. So, ginawa ko po itong video na po ito ngayon para magpakita ko lamang po ang aking bagong intro at bago nating outro. So, pero meron nandito po kasi akong isang ipapakita na isang message na galing kay YouTube creator na kaninang umaga lamang po ay bigla po sila, okay, ito nga po ang kanyang sinend po sa akin kanina. OMG, sabi niya, you had 539 minutes watch hour this month. That's 8.983 whole hours. Wow, hirap-hirap po talagang makuha itong watch hour na ito. So maraming salamat po guys, kasi naabot ko lang din po ito. Kumbaga first time ko lamang po itong na-receive, dahil first time lang din po gumawa ng aking YouTube channel. Sana okay guys, maraming salamat. Sana huwag po kayong magsawang sumuporta kay Pagkakaperaan online. So hanggang dito na lang po. Pakintay na lang po aking susunod na mga video. Kapag napanood nyo po ito, sana mag-subscribe na rin po kayo dito para always updated na po kayo sa aking mga video. Okay, maraming salamat. Pagkakaperaan online, signing off. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan